beloved Cathinatics, it's me again, Cathy here, Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Welcome back to my channel, and for today's video, this is actually a very good vlog for me because we are now celebrating our 1,000 subscribers. So for this video, tayo po ay magluluto, magpiprep at kakain ng ala boiling crab whole shebang. So stay tuned! Ayan, so meron po tayong shrimps na kakabili lang natin. We were actually looking for some crabs and some crawfish, pero wala silang crabs ngayon. At saka meron silang crawfish pero hindi fresh. So, hindi na namin binili. So, for this whole boiling crab shebang, puro shrimp po ang gagamitin natin. So, linisin na natin. Okay guys, so ang gagawin natin next is kukuloan natin siya sa tubig, and at the same time lalagyan natin ng lemon para mawala yung lansa niya. So yun po yung sekreto ng masarap na shrimp na hinahalo sa ating mukbang style na boiling crab shebang. So let's start. Alright guys, so while nagpapakulo tayo ng ating shrimp na nilagyan natin ng lemon, gagawa po tayo ng napakasimpleng cucumber salad para naman meron lang tayong pang refreshment sa side habang kumakain tayo ng mainit-init at maanghang-anghang na shrimp. So we have here, of course, ang ating cucumber. Meron din tayong kamatis, black pepper, Himalayan pink salt, and apple cider vinegar. So yun lang po, hiwa-hiwain lang natin, pagkahalo-haloin, lalagay natin sa refrigerator para lumamig, and then ready to serve na siya for later. Okay guys, so kumulo na po siya at naluto na yung shrimp. Ang gagawin natin ngayon is tatanggalin muna natin siya dito sa pinagkuluan kasi nga luto na. Tapos gagamitin natin yung tubig na pinagkuluan niya. Dito po natin ititimpla yung pang salsa niya. So tanggalin po natin. tubig
tubig na to na pinagkuluan natin, meron po tayong binili na pang boiling crab talaga na nasa bag. So, ito po yun. So, instruction niya is ilalagay mo siya dito with lemon. Since may lemon naman na ito. Ito po yung crawfish, shrimp, and crab boil in a bag. So, ito yun. Ilagay natin, papakuluan natin para mag-infuse yung lasa galing dito. Para siyang tea. Para siyang tea bag. Ilagay natin, tapos saka na natin ibabalik yung shrimp and then gagawa tayo ng iba pang panlasa niya. Okay, so while pinapakuluan po natin yung may nilagyan natin na crab boil in a bag dito, gagawa po tayo ng other sauce niya. So, dito po ang gagamitin natin is we have at least 2 pounds of shrimp. So, okay itong recipe na to para doon. So, yung measurements niya po is 2 sticks of unsalted butter. So, ayan kami na nandito. But actually guys, tansyahan na rin po ito kung gaano ka daming seasonings ang ilalagay ninyo. Base na rin po yun sa kung gaano kaanghang o gaano kainit yung mga spices. So, nasa isa inyo rin po yun. So, for this one, ito, susundin natin yung recipe niya. So, ubusin na lang natin yung nandito. Tapos, habang natutunaw yung butter, lagyan po natin ng 5 cloves of garlic. Pero gusto po namin na yung talagang malasang-malasa yung garlic. So, marami-rami po itong ginayat natin. Ito po ang ating munting handa as a part of my celebration for reaching 1,000 subscribers. So, ayan, meron po tayong cake. Yay! And yung ginawa po natin na boiling crab, whole shebang, and yung simpleng cucumber salad natin. And meron din tayong pa-Jollibee, of course. So, yun po. Before kami maglalafang, gusto ko po magpasalamat sa inyo sa lahat ng sumuporta at sumusuporta pa rin sa channel ko, sa lahat ng natutuwa at nawiwili sa mga vlogs ko po. Sobrang thank you and sana tuloy-tuloy din po ang suporta ninyo and tuloy-tuloy pa rin po ang panonood ninyo sa mga vlogs ko. So, thank you so much for that one. And sa lahat din po ng mga YouTubers na nag-subscribe sa akin at sinasubscribe ko rin po, sana tuloy-tuloy po, aim high po tayong lahat at huwag mawala ng pag-asa, mararating at maaabot din po natin itong 1,000 subscribers and at the same time, lahat po tayo magiging successful din po sa YouTube world. So, what are we waiting for? Let's go, let's eat and celebrate this day.
guys, mga unta, mga tayon, kain po. Tayo. Meron pa dyan dito. Pero ba ito ma? Ang namin ito. Ano ba siya mo? Tapos na ako, guys. Yun lang. Busog na ako. So, nakain ko lang yata, 3 piraso ng shrimp. Isang mais. Lahati ng manok. Konting pipino. Yun lang. So, yun nga, sasabi ko sa inyo guys, ito lang ang mukbang na sobrang daming leftover na pwede pa kayo mag-take home. Yan. Kasi, hindi kami ganun ka lakas kumain. Pero, kain lang naman. It's time for my cake. Tayo ng mango cake. Thanks to akala mo naman sponsor. Red Ribbon. Kain po. Baka naman. Baka naman. Ano lang no? Soft. Alright guys, so dyan po nagtatapos ang ating munting selebrasyon sa pagkuha ko ng 1,000 subscribers. So again,
sobrang thank you po sa inyong lahat at sana tuloy-tuloy pa rin po ang pagsuporta at panonood ninyo sa mga vlogs ko. And sana tuloy-tuloy din po ang paglago ng YouTube channel ninyo as well. So, yun po. Sobrang thank you, and please don't forget to like and subscribe to my channel sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, and please don't forget to hit that bell button para naman notified kayo sa mga bago kong ina-upload na mga vlogs. Again, this has been Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal, always saying, don't let anyone turn you away from your purpose and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching. Bye!